see, 'cause I think I do want you next to me. Where'd that go? Good morning! Ayan, palis niya yung mga bata. Naayos niya na yung lunch box. And ihati niya yung mga bata kasi medyo malamig. Pero pag... Your water. Oh, your water's out. Where now? Move it! Okay. Oh, nako. Move it, move it. Welcome. I like to move it, move it. See ya. I like to move it, move it. I like to move it. Tingnan niyo, wait lang. Nahulugan daw siya ng... What happened? My book. Yeah, linalagay niya yung books and then nahulugan siya ng libro sa ano, buti hindi sa mata. Come on, Papa. Mom, give my head really quick. Where's the gel? It's in the computer na. Hindi na alis hanggat hindi ayos ang buhok niya. Hurry up. You can do it now. Show his ring. No, you can do it. The most trickiest. Kuya, get wipes, please. Ah, here. Hey! Naliligo sila gabi. Oh, here. Wash your face. Don't know how to do it. I know how. Hurry up. Wash your face now. Wash You, your... I don't know. Ay. Hindi talaga to aalis pag may nakatayo dyan na buhok. Okay? Yeah. Okay, see ya. It's alright now. I love you, listen, learn. Yeah, listen, learn. Don't forget your bag. No, it's right here. Okay. Kuya Zachary. Mr. Learn. Okay. So, ayan. Alis. Oh, kiss daw, kuya. Hurry up. We're gonna be late. Kiss, kiss. Ay, nakalinis na ako kagabi, so mag-e-edit talaga ako. After ko magawa yung celery juice. Mr. Learn, Ayan. Gagawin ko na yung tira kong celery. Ito yung sa coles. Last ko na to. So, baka mamaya pumunta ako ng town kasi alis ulit kami. Alis kami bukas. Punta ulit kami ng Adelaide. Yeah. Punta ulit kami ng Adelaide. Nung ano ba? Si Jan ba yun? May kinuha siyang... Hindi ko alam kung anong kinuha niya. Basta, pupunta kami ng Adelaide ngayon, bukas. So, yeah. Kuha lang ako ng mga gagamitin namin mamaya para sa Monday. And, kuha ako ng celery. So, yun. Yun ang aking kukunin. Kasi wala nang Yakult yung mga bata. Ubus na yung Yakult nila, tsaka yung mga baon nila. So, gawin ko lang tong ano, etong celery juice. And, inumin natin. Wow, pang ilang ko na ba to? Halos araw-araw since nang bumalik kami from Adelaide. So, diba? Tama ba? Araw-araw na ba? Hindi ko alam. Makita ko na lang pa nag-edit ako ng vlog. Gawin ko lang to and then mag-i-edit ako. Here, this is for you, ha? Ha? Ito na yung celery juice natin. Ayaw ni Jan uminom. Come on. Have a sip. Ayaw niya. So, ito na. Inumin natin ulit to. Sana madiretso ko siya ulit. Alis siya eh. Mag-golf siya. Ah! Sarap! Ang sarap. This one. Alis sila. Mag-golf sila. And kami ni Holly. Aalis din kami. Yeah. Did you bring the baggie? No. Where's Zach? Okay. Alis na rin kami ni Holly. Hapon na. Come on, Holly. Come on, Papa. Ay, come on. See ya! Oh, come on, Papa. Let's get dressed. Come on. Hoy, come on. Ayan, nagmamadali na kami ni Holly. Paalis din kami. Hey, sorry. Say hi. Hi. Ano na? 3:45 na. Yeah, Baba. Ready, get set? 1, 2? 3. Okay. So, kasi punta ko ng town kasi bibili ako ng
mga inumin kasi 'di ba pupunta kami ng Adelaide bukas. Akala ko kasi hindi na ako sasama pa pala ako. So, kaya magkikita ulit kami ng mga Inday. So, yeah. Madalian lang to. Kuha lang ako ng yung babaunin namin on the way sa Adelaide. And sa Lunes, hindi ako makakapag-grocery kasi swimming lesson ng mga bata ni Holly tsaka nila TJ. So, Tuesday pa ako. So, ngayon, kukuha lang ako yung para sa Lunes. Ayan, dito na ako sa town kasi si Holly nakatulog. Oh, ayun siya. Oh, nakatulog siya. And, punta muna ako. Bago punta ako sa Coles, punta muna ako sa Priceline para kumuha ko ng yung aceton ba para ma-remove natin tong nail polish. Ayan. Baba! We're here, Papa! We're here, oh! Right, we're here. Yes, we're here, Baba. Let's go. Let's go. Okay, come on. Okay. Oh, Mommy's hand, please. Thank you. Car. Okay, ayan, dito tayo sa Priceline. Hoy, Baba, here. Here, Papa. Here. Let's go inside. Come on. Masangiti ka dyan. Come on. Yeah? No, we're not gonna get perfume today, no. No. No, Papa. Slowly. Good girl. Come on. What is that? Come on. That's not mine. Come on. Yes. Wait. Is that this on home? Yeah, you have that at home. Smell. Oh, okay. Okay, smell. Okay, put it back. Katulad kasi ng sunscreen. Okay, you have to close, Baba. Marami siyang They nakikita. have in the home. No, parang wala akong makita ditong aceton. Saan ba yun? Dito yun dati. Dito ako nakabili na dati. Ito pala sila, oh. And eto, may dalawa silang klase. Meron dito yung aceton free. And eto naman yung isa, strengthening with aceton. So, napaka-strong nito. Mom, for So, siguro eto na lang, no? Or eto. Eto na lang kasi lang naman ito, regular nail polish to eh. So, ayan, come on, Baba. Ayan, mayroon na siyang kinuha. Okay, don't open it, okay? Huwag mo igalawin yung Baba. Maghanap tayo kasi yung mga nail polish ko dun parang na yun, mga expired na yun, ha? Eto, ayan, mayroon silang half price. So, maganda to. Eto siguro, tsaka etong white. Na? And, kuha rin tayo ng to? Manicure, pedicure. Okay, Baba. Meron pa ako doon na clear eh. Mommy! Parang may ganito pa ako, yung parang top. Yan, tapos na tayo sa Priceline. Punta naman tayo dito sa house. May titingnan ako kasi tingnan nyo. Hoy, come on, Baba. Magkuklose sila. Hoy, Holly! Magkuklose sila for renovation. Come here. Ayan, maraming sale kasi magkuklose sila for renovation. May titingnan lang tayo. Sana makita ko. Come here, Baba. Ayan, kumuha ko nito kasi nakasale lang siya for $5. So, yeah. Yeah. Thank you. And yung para sa thank you. Tayo ulit dito sa Cotton On kasi marami pa silang sale. Come on, Baba. Hindi pa tapos yung sale nila, oh. Come here. Ayun, may nakita akong shorts. $15 pero parang ang laki naman ito para sa akin. Dito tayo sa kids area. Come on, Baba. Ang cute. Holly, come here. Dito, para kila kuya. Naka-sale din sila. Kaso walang size 7. Meron size 8. Magkano ka? Ayan, dati siyang $16.99. $7.50 na lang. Size 8. Pwede na to kay Kuya TJ. Pwede to kay Kuya. Hanapan natin si Zach. Nag-fit into size 7. Etong ganito, yung may character. Mas mahal siya. Ayan, may Batman. Ano siya? $10. Hindi ko alam kung magkano siya before. Baka makopyright tayo ng ating pa-music dyan sa background. Hindi ko makita. Pero kunan ko nito si Zach, size 6. Come on, sumasayaw ka dyan. Come on, halika na.
Holly, come here, Baba. Try this one. Oh, nice. Wow, nice. Come here. Cute dito, oh. Para kay Holly. Size 2. Naka-sale din to eh. Ayan, $10 na lang. Magkano to before? Hindi ko. Holly, come here, Baba. Baba. Come here. Yeah, okay, come in. May nakuha siya. Let me see. Wow. Wait. Let me see. Nice. Hoy, wait. I don't like it. Okay, ayaw niya na nito. Hoy, halika dito muna. Let me see this baby. Oh, size 2. We're gonna find size 2. Nasaan na yung size 2? May size 2 ba? Ayan. Eto. You like it? Come here. Come here. Hoy. Baba. No, you don't do that. Come on. Hoy. Ang kulit. Nice. Okay, nice daw. Do you like that? Let me see how much. Let me see this one. Yeah. Yeah, wait. You do like this. You do like this. Like mommy. Yeah. You like that? Nakangkano kaya to? Yeah. Let me see how much. $24. Yeah. We'll ask. Come on. Okay, go. Hoy. Here, Mama. What you gonna say? That's okay, Thank sweetie. you. Absolutely. Oh. Okay. Okay, thank you. You too. Okay, come on, Papa. You alright? Okay. I'll follow you. Okay, I'll follow you then. Wow. Feeling dalaga na siya. Okay, I'm following you. Stop. Stop first. Come here, dito tayo. Come here, Baba, hurry up. Come on. Huy, halika na. Ang saya ng bata. Hindi naman plano mag-cotton on. Ano? Follow daw. Oh, tingnan mo siya. So, hindi naman plano magpunta ng cotton. Tingnan nyo, nakabila ko. Pero sa mga bata to. Kasi eto, kahilera lang ng cotton on din yung, ayan, eto yung house, yung pinasukan natin kanina. And ang next niyan is yung price line. Ayan. Come on, Baba. So, yeah. I am following you, Baba. You follow me. O, di ba ang saya niya? I am following you, Baba. Hi! Say hi to the vlog. You're gonna be on YouTube. Oh, what's your channel code? ChonaAndMyKids. Let me write it down. Okay. Oh. CHONA. Hold up. Oh, come on, Baba. Okay. CHONA. Yeah. And my kids. ChonaAndMyKids. Oh, okay. Okay. Okay, we're gonna subscribe. Okay. See ya. What's your name? I'm Hayley. I'm Caitlin. And I'm Molly. Ayan. Shout out. Okay, say see you to the girls. See you, girls. Bye. Hey, Baba. Uy, dito tayo. Bye. Bye. See ya. Oh, there you. Ayun, may mga ano tayo, may mga batang estudyante nakita, nag-hi sa vlog. Tama, Mama. Tingnan mo siya, ready na siya. Naka-shoulder bag na siya. Okay, come on, let's go. What else this? Which one? Oh, later na. Ito lang yung ating... Yeah, okay. Ito yung maliit na cart ang kunin natin kasi kunti lang naman yung kukunin natin. Naiwan ko yung ano, Baba, wait! Naiwan ko yung... Ha? Come here. Naiwan ko yung ano, yung eco bag. So, bibili tayo yung 15 cents. Wait, Baba! May pa-wipe sila dito. Wipe natin yan. Ha? Come on, ayun na yung dalaga ko. Oh, wag ka muna magdalaga na. Come here. May nakita siyang balloon. Which one you want? What color? Blue. What color is this? What's this? Purple. Okay. Ayan, dito na kami sa Coles. And kuha tayo ng celery, syempre. Wait lang. Kuha tayong celery. Ayan.
So, dalawa. Isa, dalawa. Oops. Ayan. Wait, baba. Ano lang siya, oh? $4.90. So, sa Foodland, $8 something yun eh. Okay, wait, Baba. No? Don't pop it, Baba. Kuya TJ? Yeah. Alright. Come here. Come here, Baba. Holly, here. Hoy. Wait, Baba. Wait. I need to get apple, Baba. Where's the apple? Here. Nandito lang pala. Yeah. And apple. Come on. Okay, excuse me. Ayan, naka half price siya. $2.45. Dati siyang $4.90. Kuha ko nito para sa aking balikbayang box. Patay nito. Patay nito. Yan, cheese. Bilisan mo. Yung coffee ni John, dalawa lang kasi alis tayo. Okay, come on. Yung chips. Eto, yung favorite nila TJ. Yung maninipis. Ayan. Yung payat ba? Si John naman, ang gusto niya is eto. Yung, crinkle. Ayan. So, kuha tayo nitong dalawa. Okay, you still have one at home, Baba. You still have at home. Oh, okay, come on. Gusto niyang kainin to. Hurry up, oh. Come here. You gonna say? Okay, let's go. We're done. Come on. Ayan, tapos na kami. Ah, hindi pa pala. Yung inumin. Come on, Baba. Kuha tayo ng Pop Tops. Ayan, isang apple, tsaka isang ito yung blackcurrant. Ayan. Okay, come on. Tapos na tayo. Come on, Baba. Let's go pay. Come on. Magluluto pa tayo. Come on. Come on. Baba. Ayan, magbabayad na tayo. So, ayan, uwi na tayo. Come on, Baba. Holly, here, Baba. Here. Go straight. Straight, Baba. Here. Holly, straight. Here, no, the other door. Come on. Hurry up. Hoy, hurry up. You're gonna say bye-bye to the doggy. No, don't kiss the doggy. Say just bye-bye. Bye. Huwag mong halikan. Okay, bye-bye now. Bye, doggy. Don't kiss the doggy. It's dirty. Come on. So, yung halikan yung doggy. Pakita ko lang sa inyo to guys. Ito yung dent. Nagka-dent yung door namin dito sa may driver side. Wait lang ha. Pasok tayo. And dito na tayo sa loob ng car. Yung pinakita ko sa inyong dent dito sa my drive side na door. Nangyari yan nung Sunday, nung nag-bowling kami sa Adelaide. Kasi diyan, nag-park siya sa my pub. Yung pub restaurant yung tito. And then, hindi pala alam ni Diyan na merong dent yung door namin. Kasi the next day ko na yan nakita yung Monday. Kasi paalis na kami nung naglalagay ako ng mga gamit sa likod. Nakita ko agad talaga yan. So, akala ko, tinatago niya lang or hindi niya sinasabi sa akin na nagka-dent yung door. So, baka sabihin niya lang pagdating namin sa bahay. Pero nung sinabi ko na sa kanya, sabi ko, ano yan? Sabi ko, may dent yung natin yung door. Sabi niya, where? Tapos, akala mo, nagjo-joke talaga siya. Tapos, nakita ko talaga na sa mukha niya na parang na bad trip talaga siya. Yung as in, bad trip talaga siya. So, sabi ko, magdadrive pa naman kami. Tapos, nag-joke pa nga si Dan sa akin. Sana daw, sinabi ko na lang nung nasa bahay na kami. Sabi ko, hindi kasi, baka makalimutan ko. Baka ako yung magkaroon ng kasalanan na ako nagka-dent ng car. So, mabuti na rin sinabi ko. So, but anyway, nung pauwi na kami, sabi si Jan na,
ano ba yung mga tao dito talaga. Kahit anong ingat mo sa car, kahit anong alaga natin sa car, meron talagang mga taong mga reckless na siguro ang lakas talaga ng pagbukas ng pinto. Kasi kung pwede naman na yung pagbukas mo na touch gas, lang yan sa paint, eto talaga din. So siguro pagbukas niya as in, pang, talagang, siya, yung buwelo yung pagbukas niya, kaya nagkaroon talaga siya ng dent. Tapos, nung pagdating namin dito sa bahay, the next day si Jan, pumunta agad siya sa auto shop, kasi ganyan yan si Jan talagang maggagawa siya ng solution para maalis yung dent. So, pumunta siya sa auto shop, sabi ng auto shop, i-replace daw yung buong door. So sabi niya, kasi konti lang naman siya, pero kita talaga, as in very visible yung dent. Sabi niya, I don't think so. I'm gonna replace that car. Kasi ang mahal. I replace that car. I will replace the whole door kasi ang mahal daw. Tapos sabi niya, tapos nag-recommend yung lalaki na sabi ng lalaki, meron daw siyang alam na sa bahay ginagawa, sa shed, na magaling daw dyan sa mga ganyang dent. So sabi ko, di maganda yun, doon na lang tayo, i-try natin. So bukas yun sa Friday, bukas. So, hindi ko alam, baka umaga kasi alis kami mga 2:00 ng hapon kasi punta kami ng Adelaide. So, update ko lang kayo. Pero ngayon, uwi na tayo kasi yung bata. Hi, Baba! Say hi. Hi. Okay, mag-drive na ako. So, yun, mama, update ko na lang kayo. Uwi na tayo kasi magluluto pa ako. No, na later. I think I got two. Nandito na rin sila. Balikbayan box. So, ayan. And, ayan, eto na yung nuggets. Dahil na... Yeah, wait, I'm Mommy, good for orange. 7 for Kuya. Why didn't you get me one? Because the next size is size 10. That's too big. Okay? Tingnan nyo, ang kalat na naman, diba? Maglinis ako mamaya. Hi guys, shout out podcast. Ali M. Ali M. Lynn Bansagon. Lin Bamsagon. Andre Bantuto. Andre Patoto. Ria Safico. Ria Savico. Don't forget, right, #ChonaAndMyKids to be shout out. Bye.